welcome back or welcome sa aking YouTube channel. So, for today's content, gagawa tayo ng Ube Cheese Turon. At kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please subscribe. Click the notification bell para sa mga futures upload ko ng mga bago kong video. And that's it. Video na ito ay tayo magluluto. So, pwede nyo siyang gawing hanap buhay, pwede nyo siyang gawing extra income. So, ang pinakapuhunan ko dito ay worth 200 pesos lang. At nakagawa ako ng 43 pieces na Ube Cheese Turon at naibenta ko siya ng 10 pesos each. So, naubos siya lahat, tas ang kinita ko ay 430 pesos. So, kung gusto nyo malaman ang process at ang procedure niya, ay watch this until the end. So, guys, ngayon naaka tayo ng housing. Tayo ay mamimili na. Okay? So, akit pa lang kami. Papunta pa lang kami ng palengke. So, sa bahay na lang natin. Sa bahay ko na lang ipapakita ko ano yung mga pinamili namin. So, that's all guys. Bye-bye. Nagtatapos ang ating video. Sana marami kayo natutunan at nagustuhan niyo ang video na ito. So, kung nagustuhan niyo ang video na to, please subscribe, like, and
And click the notification bell para sa mga bago kong video. So, bye-bye!